we really appreciate that. Kaso po talaga, kulang na kulang talaga. Eh kung aabot po ng 3 months po to, may expire yung visa ng iba, mawawala ng trabaho yung iba, eh paano kami, mahirap po yung maghanap dito ng trabaho eh. Yung iba ngayon, nag-resign, pupunta na ang China kasi mas makakatulong sila sa pamilya nila. Eh kung mag-aantay kami ng 3 months, eh wala na, kukuha na yung employer namin ng ibang teacher sa Thailand, kukuha na sa ibang nationality. Eh, nasa ngayon nga po eh, nahihirapan po kami yung mga Pilipino kasi may diskriminasyon ng Pilipino, ayaw nila. Maswerte kami na ginusto kami ng mga employer namin. Eh ngayon po, pag ganyan na naman ang mangyayari na 3 months, 4 months, wala, maghahanap din ang employer namin ng iba. Kaya po sana po, Madam Usod po, naniniwala po kasi kami na malapit po kay Presidente Digong. Sana naman po eh, yung ibang city po na clear po na kami po talaga pinababalik, kahit na magsalit pa po yun ng waiver, pabalik po kami talaga kasi wala na eh. Eh, 3 months na po kami rito, magtitipid, 2 months, wala na. Yung kasama ko nga po ngayon, eh, mag-expire yung visa, nagwo-worry. Yung iba, nag-aaway na sa asawa kasi gulong-gulo na sa utang. Eh, lumalabas na, umiinom na kasi mag-aaway na sa asawa. Paano, ano pa? Eh, kanula po, eh, minum ako kahapon. Nag-aaway na kami ng asawa ko. The point was noted and taken. We really appreciate that. Kaso po talaga, kulang na kulang talaga. Eh kung aabot po ng 3 months po to, may expire yung visa ng iba, mawawala ng trabaho yung iba, eh paano kami, mahirap po yung maghanap dito ng trabaho eh. Yung iba ngayon, nag-resign, pupunta na ang China kasi mas makakatulong sila sa pamilya nila. Eh kung mag-aantay kami ng 3 months, eh wala na, kukuha na yung employer namin ng ibang teacher sa Thailand, kukuha na sa ibang nationality. Eh, nasa ngayon nga po eh, nahihirapan po kami yung mga Pilipino kasi may diskriminasyon ng Pilipino, ayaw nila. Maswerte kami na ginusto kami ng mga employer namin. Eh ngayon po, pag ganyan na naman ang mangyayari na 3 months, 4 months, wala, maghahanap din ang employer namin ng iba. Kaya po sana po, Madam Usod po, naniniwala po kasi kami na malapit po kay Presidente Digong. Sana naman po eh, yung ibang city po na clear po na kami po talaga pinababalik, kahit na magsalit pa po yun ng waiver, pabalik po kami talaga kasi wala na eh. Eh, 3 months na po kami rito, magtitipid, 2 months, wala na. Yung kasama ko nga po ngayon, eh, mag-expire yung visa, nagwo-worry. Yung iba, nag-aaway na sa asawa kasi gulong-gulo na sa utang. Eh, lumalabas na, umiinom na kasi mag-aaway na sa asawa. Paano, ano pa? Eh, kanula po, eh, minum ako kahapon. Nag-aaway na kami ng asawa ko. The point was noted and taken. Is for active OWA members. Kasi may mga nakausap rin po kami na stranded na OFWs na undocumented. Thank you. A very good question, no? So, OWA is a membership institution. If you are not a member of SSS, you cannot get benefit, no? Ang ating client ay the OWA members. They are active or inactive. Kaya nakakuha tayo ng benefits over and above what they might be getting from their employers. Question number 2 ninyo, ma'am, ay paano naman po yung non-OWA member? Parang non-SSS member din, yan. Pero our government has also an answer for that. Meron tayong more undocumented workers, hindi lang siguro 10,000 financial assistance like integration. And then we have the NRCO, we have also the SWD, because welfare management, labor migration is a one country team approach. Republic Act 10022 would say na iisa, pag nag-abroad ka, kailangan iba-ibang programa. Okay? So specifically for OWA members, itong financial assistance. But there are others who may go to other government agencies. Is for active OWA members. Kasi may mga nakausap rin po kami na stranded na OFWs na undocumented. Thank you. A very good question, no? So, OWA is a membership institution. If you are not a member of SSS, you cannot get benefit, no? Ang ating client ay the OWA members.
They are active or inactive. Kaya nakakuha tayo ng benefits. Over and above what they might be getting from their employers. Ang question number 2 ninyo, ma'am, ay paano naman po yung non-OWA member? Parang non-SSS component, yan. Pero our government has also an answer for that. Meron tayong more undocumented workers, hindi lang siguro 10,000 financial assistance like integration, and then we have the NRCO, we have also the SWD, because welfare management, labor migration is a one country team approach. Republic Act 10022 would say na iisa ang Pilipino, pag nag-abroad ka, kailan iba-ibang programa. Okay, so specifically for OWA members itong financial assistance. But there are others who may go to other government agencies. Manila to Guangzhou. So, do you have any idea about this kind of concerning issues? Bakit yung mga iba nakalusot? Ano kaya? Nakalusot po. Very proud ka nga eh, sa online. Pilipino? Mga Pilipino, workers po? Yes, anong visa niyo? The same as. Okay, we are not aware of that. One for several thousands. But there are several questions kung bakit nakalusot. Dahil hindi naman ibinaban ang mga Chinese permanent resident ng China. Diba? Nakauwi siya, nakalusot, nakarating ba sa China? And then number 2, may ini-skirt sila ng rota eh. May mga eroplano pa rin na tuloy-tuloy. Yung mga iba nga, dumadaan sila ng Thailand. Pero lately, ang Thailand nagkaroon na rin ng restriction yata. Siguro, iyon. Manila to Guangzhou. So, do you have any idea about this kind of concerning issues? Bakit yung mga iba nakalusot? Ano kaya? Nakalusot po. Very proud ka nga eh, sa online. Pilipino? Mga Pilipino, workers po? Yes, anong visa niyo? The same as. Okay, we are not aware of that. One for several thousands. But there are several questions kung bakit nakalusot. Dahil hindi naman ibinaban ang mga Chinese permanent resident ng China. Diba? Nakauwi siya, nakalusot, nakarating ba sa China? And then number 2, may ini-skirt sila ng rota eh. May mga eroplano pa rin na tuloy-tuloy. Yung mga iba nga, dumadaan sila ng Thailand. Pero lately, ang Thailand nagkaroon na rin ng restriction yata. Siguro, iyon. Katulad po ng sinabi ni Director Manuela, yung one country team approach, tuloy-tuloy po yan. Sa mga OFWs na gusto umuwi, kahit daw nag-iisa, isasakay daw niya sa eroplano o sa barko. Kahit po nag-iisang OFW yan. Kumbaga, it's not by the numbers. Yun ang sinabi ni Pangulong Duterte kahapon. Basta may gustong uwi na OFW guys, ibang bansa, pauwi niya. At he tasked the different agencies to look after our OFWs. Yun po, katulad po ng sinabi ni Director Manuela, yung one country team approach, tuloy-tuloy po yan. Sa mga OFWs na gusto umuwi, kahit daw nag-iisa, isasakay daw niya sa eroplano o sa barko. Kahit po nag-iisang OFW yan. Kumbaga, it's not by the numbers. Yun ang sinabi ni Pangulong Duterte kahapon. Basta may gustong uwi na OFW guys, ibang bansa, pauwi niya. At he tasked the different agencies to look after our OFWs. Nabasa natin kahapon, pati yung Qatar, no? But as we have already articulated earlier, sinabi niya, this is an interagency decision. Kaya nag-uusap-usap ang mga opisyalis natin ng gobyerno. Nandiyan ang Department of Health, nandiyan ang DOLE, nandiyan ang DFA, Foremost, at ginagawa namin na importante may feedback kayo. When you start giving your sentiment, ahonin namin. Hindi naman kami nangangako. Pero pag may interagency, tulad ng sinabi ni Director kanina,
member siya ng Interagency Regional Committee for the Health. Ano po ba yung director? You can find himself.